Guys, I'm back! Yan. Itong episode na to, itong video na to, ay mag-unbox po tayo ng aking in-order na shoes sa brand for less. Ayan, dumating na po siya kagahapon. So, medyo matagal-tagal po tayong hindi nakapag-vlog dahil naging busy tayo. Siguro naka-2 buwan na ako bago pa ako nakapag-vlog ulit itong araw na ito. So yun nga guys, magandang araw dyan sa inyo, umaga, gabi, tanghali. Kasi dito sa amin, Saudi Arabia is 6:45 na po siya. So ahead po ang Philippines ng 5 hours. So yun, dito naman sa Pilipinas ay mag-12 na midnight. So yan guys, kamusta na po kayo? So, yan nga, mag-unbox tayo ng ating in-order sa brand for less. Huwag kayong mag-worry guys kasi hindi naman mahal to. Super super sale. Online siya. So yeah. Hindi naman ako nabili ng mga super mahal eh. Ayan. Ito ang Ocean Pacific Footwear. Yung OP na tinatawag doon sa online nila pag ano ba kung in-order mo. Meron naka-description doon na OP. So yan guys. Ayan. Ganda ng color. Oh, even the design, maganda yung design. So, yan. Pamay na lang po. Parang nag-online selling. Ganda rin yung kanyang swelas. Pang-alit. Tulad sa last na vlog ko concerning dito sa pag-unbox ng mga ina-order ko online. Ito pag may extra lang po. Pero hindi po siya yung talagang kinakarir para umorder ng umorder. Pag may extra pa. So, size 42 po siya. Ang tatak niya po is Ocean Pacific Footwear. So, pakimay na lang po uli. Yan. Size 42.5 pala. 42.5 siya. Yan siya guys. Ganda. Ganda ng color niya. Even the design niya. Sinasabi na sa inyo. Diba? Okay naman siya. So, pangalawa. Ayun. Ito naman is galing sa Reebok. Yan. Uy. Ganda rin ng color. Running shoes. Actually, in-order ko to para sa sa best friend ko sa Pilipinas. So nag-request siya na BFF if ever gusto niya is running shoes kasi nagbabike daw siya at saka tumatakbo daw siya sa PICC o sa POC Art somewhere there. So ayun, so may nakita naman tayo na online din dito sa online dito sa brand for less. So napakamura lang din niya. Can afford naman siya. Ganda combination. 42.5 din siya. Medyo parang malaki. Okay po ba ang design guys? Ganda rin naman yung swelas niya. Reebok siya, Reebok. Yan. Ito ay para sa aking kababata. Nandiyan sa Pilipinas. So ipapabagahe ko na lang sa kanya, isasama ko na lang sa aking jumbo box. So, ayan guys siya. Maganda siya. Tibay kasi Reebok naman siya eh. Ayan. Sale siya, sale. Halos lahat naman ng mga binibili ko sa online is sale. Pag halimbawa merong extra tulad na sabi ko sa inyo before, sa huling vlog ko na nag-unbox din ako na sale na ang binibili ko, yun lang afford natin. Pag meron lang extra kasi yan lang po kami nagiging masaya, kami mga OFW sa ibang bansa. Yan. Diba? Deki naman. Ocean Pacific. Yan. Pakimay na lang po kung anong gusto po ninyo. Ito yung number 2. Kung gusto nyo ipamine. Yan. Number 2 siya. Ito yung number 1. So, yan lang muna guys. At maraming salamat. Keep on watching on my videos na i-upload ko.
like, paki-share na rin po yung video kung gusto po ninyo. Paki-subscribe na rin po, click all para pag halibawang may bago kaming o may bago akong video, mana-notify po kayo kagad agad. So, yan lang mga kaibigan. So, lagi kayo mag-ingat dyan. Sana lahat maging okay naman. Lahat mag-vaccine na kasi kami rito is naka first dose na kami. So, hinihintay na lang namin yung schedule namin for second dose. Dito sa Saudi Arabia kasi, dito sa Riyadh kasi, tatapusin yung first dose bago yung second dose schedule. Pero may mga senior din dito na sila yung nakakuha na ng second dose nila. Maganda kasi dito sa amin sa Saudi kasi AstraZeneca at Pfizer po ang kinukuha namin. Binibigay nila rito, vaccine. So, yan lang muna guys. So, yan, tulad yan, Reebok, Ocean Pacific. So, yan, main na lang po ninyo ha, number 1, number 2. Ingat na lang po tayo lagi, ingat po kayo lagi dyan sa Pilipinas, o kung saan man kayo sa dako ng mundo. Please subscribe, like, and share. June Biteng. So, to God be all the glory. Ingat po ang lahat. Bye for now. Salamat.